Welcome back to my channel. And yes, mag-unboxing tayo ngayon nitong nabili ko online. So, yan. Through Facebook, yan, nakapag-purchase tayo. And marami kasing magagandang review sa kanya. And yes, by the way guys, disclaimer lang po, hindi po sponsored ang video na to. So, yan. First, syempre, kailangan muna natin siyang i-sterilize. Anyway, na-sterilize ko na to nung na-receive ko. Yan. And, yan. Double, natin. Sterilize. So, open na natin ito, guys. Ayan. So, ito siya, guys. Naka-bubble wrap. Ayan. So, sterilize ulit natin. Bali, nabili ko ito online. Tapos, maraming mga good reviews. Pampatanggal ng, acne, yan, yung mga scars. Ayan, so, ayan siya. Hindi ko alam kung bleaching something to or ano lang, hindi ko mag-exfoliant, ganun. So, eto siya, yung glow cream, the series, yan. Bali, naka-ano siya, rejuvenating na kalagay dyan. So, face and body whitening cream ito with aloe vera. And 50 ml siya ang isang package niya. And then, meron siyang kasamang sabon. Ayan, Rejuv all-in-one soap. Sabi niyang ganun dito. So, with aloe vera din, face and body whitening soap. Ayan. Tapos, meron siyang sodium coquate, aqua sodium hydroxide, titanium dioxide, L-glutathione, kojic acid, glycolic acid, oatmeal extract, cucumber extract, aloe vera extract, perfume, sodium benzoate, potassium sorbate. So, yan yung mga ingredients na, guys. So, sabon ito, guys. Itong mga nabili ko, sabon. At saka ito, parang lotion siya. Face and body cream. So, tignan natin. Ayan. So, ganyan na siya kaliit. Ang cute niya. Ayan. And 50 ml. So, naka-ano talaga siya. Naka-sealed. Kahit nasa loob ng box niya. So, yan. Try natin. Okay, may lock siya. Try natin sa natin. Siyempre, shake muna natin. Try natin yung consistency niya. Kung creamy ba or ano. Ayan. So, ang tagal niya mag-pump. Marami yata siyang So, open na lang natin. Ayun. Parang lotion siya, guys. Ayan. So, sabi nung seller, ilalagay mo siya before bed and after maligo. Ayan, parang lotion, bababad mo lang. So, okay na may amoy niya. Kung naman. And, titignan natin. Magpa-patch test tayo. And, okay naman siya. Medyo malagkit sa kamay. Pero, titingnan natin, mag-patch test tayo. Malagkit, pero nawawala yung lagkit niya pag nag-settle na sa skin mo. Yun, parang wala lang. Parang wala ka lang nilagay. So, okay naman. Okay naman siya. And, tingnan natin kung okay sa atin. Body, face, and body to. So, ang gusto ko lang kasing, yung mawala yung mga acne scars ko. Yan, makontrol yung mga pigmentations. Yan, so kaya ako binili to. So, tatry natin gamitin and then gagawa tayo ng review dito sa The Series Glow Cream. Ayan. So, ang dami kasing mga good reviews dito, guys. Tapos, yung mga reviews talagang sa reviews nila, may mga repeat clients sila. So, yun. Nakasale kasi sila ngayon and yun. Maganda naman siya siguro for 1 month, ganyan. Depende rin siguro sa pag-apply mo nung lotion and nung soap sa paggamit mo. Yan. And sa tingin ko, malambot siya. Talagang malambot yung soap niya. Kaya kailangan, pwede nating hati-hatiin para hindi matunaw. Or wag natin siyang hayaang mababad. Kasi ganun yung niya. So, amoy natin. Mabango pa siya. Kasi mabango yung lotion niya eh. So, yung sabon niya, wala masyadong amoy. Ayun, okay naman.
Yan. Pag ano kasi talaga mga natural ingredients, wala masyadong amoy, which is okay kasi mild lang siya. Pero yun nga, sabi niya, whitening soap daw to. And nakaka-rejuvenate ng skin. So, tatry natin guys. And gagawa ko ng panibagong feedback sa kanya kung effective ba sa akin. Yan. So, kung magagamit ko to at ma-maximize ko ng 1 month bawat isa. I hope. So, yun. So, ito yung product ng The Series, guys. And ilalagay ko yung description nila dun sa or ilalagay ko yung info nila dun sa description. Yan. So, para makapag-order din kayo sa kanila online. Ayan. And yes, disclaimer po, hindi po ito sponsored video. So, trinay ko lang din kasi gusto kong, marami na kasi akong ginagamit na pampatanggal ng scars at saka wala naman sa atin masyadong may effect. So, at first, may effect. Tapos, siguro mga ilang gamit pa, wala na. Parang, nag-stop na siya doon. Ganun. Ewan ko, bakit ganun. Hindi na-absorb ng skin ko. Siguro kasi, makapal yung balat. Ayun. So, ito siya. The Series. Yan. So, ayan siya, guys. I-test natin siya mamaya pag nakaligo tayo. And, tignan din natin yung kung hindi ba siya talaga agad-agad natutunaw or may stretch natin yung soap niya. And ito, kung effective ba yung face and body cream niya. Yan. So, marami kasi mga magagandang feedback. So, yan. Apply liberal amount of the Series Glow Cream into your face and neck. Sabihin ganun. Pero pwede din siya sa body. Since face and body siya. And okay naman siya sa face. Ayun. So, tingnan natin kung anong magiging effect, kung meron ba siyang parang pagbabalat, or kung meron ba siyang syempre rejuvenating expected na natin yung pagbabalat, pero yung mga reddish ganun na tingnan natin kung meron siya. Ayan. Tapos kung makati siya sa skin ganun. So yun, bibigyan ko kayo ng feedback after ko siya magamit ng ilang beses. Siguro, or kung maubos ko na itong isang pair niya. Yan. Yun. So, okay. Ito yung ating The Series Glow Cream Rejuvenated All-in-One Face and Body Whitening Cream with Aloe Vera na 50 ml. And yung ating Rejuvenating or Rejuv Face and Body Whitening Soap with Aloe Vera. So, 110 grams siya, guys. So, yun. Alright, guys. Thank you very much for watching my video and stay safe. その dreaming が忘れない